mga idol, diri kami sa Guo, Ringain, Alamanda, North Cotabato. Pre! Oh dia! Malalim yan! Oh! So mga idol oh. Ito sa mga idol oh. Sobrang tarik mga idol. Kita ng mga idol oh. Yan. Ayan mga idol. Yan. Sobrang tarik. Yun oh. Go! Go na go! Go! Pre, ati, ito na ko pre, mga pitaron. Adili yoy, mga pitaron. Ah, tuwa ka, nadakan tuba dia. So mga idol. Oh, so mga ha? Ako pre, sigo balik diri pre. So may sasakyan doon mga idol oh. Makyat mga idol oh. Sige. Hoy, tayin mo ko. Oh, sunod ako. Sina. Dami nagpa-picture dito mga idol kasi maganda yung tanawin dito sa ano, tinatawag nila na Pinambunan o ayan o. So dito nyo magkikita mga idol dito sa idol nyo. Ayan ang bahay nyo. Ayan, malakas yung hangin dito. So mga ano mga idol. Ayan. Dito. Sir, taga saan ka sir? Wao. So, first time makapunta yung G-Vlog dito, sir? First time pa? Dalawa pa to. Ano yung lugar dyan, sir? Yung maraming bahay? Hindi namin po alam. Hindi ko alam? So, andito lang mga idol ha. Punta ko sa dulo. So, thank you for watching mga idol.